Hello! Hi! Okay. So, nagpapasalamat ako sa organizers ng program na ito na binigyan kami ng pagkakataon para magsalita ngayon. So, first of all, we would like to congratulate the Ilocanos here in Hong Kong. Nakapsat. The Confederation of Ilocano Associations. Nasaan ba yung presidenta ninyo? Si Claire, no? Alam niyo yung president ninyo, talagang i-ano natin ito, i-honor natin dahil super active ito. Superwoman talaga ito si Claire. Nasaan na siya? Every Sunday, makikita ko yan, early morning, sa consulate, tumutulong sa register ng mga overseas absentee voters. Ang pagkahapon, nakikita ko naman yan dito sa mga community centers. Nag-MC na naman. Okay, nawala siya dito. Siguro nag-prepare ng next number. Nandiyan na, wala. Nandiyan na siguro. Okay. So, we would like to congratulate you and your team. Yung mga nakita ko yung mga different officers ng Confederation, yung mga CIA, and I would like to honor you for organizing this event. Kanina, binanggit ko kaya sa guest of honor natin, si Congressman Erin Tanyada, who will be speaking before you. I said that this is amazing that our fellow Filipinos here give their time and effort to organize cultural activities here in Hong Kong. Makita natin na this is a very admirable decision that you have made to join the different activities here in Hong Kong. Makita natin kanina umaga umikot kami ni mga overseas absentee voters campaign. And nakita namin may iba pa tayong kababayan dyan na hindi kasali sa mga association natin. And sana maiakit natin ito para sumali rin sa mga grupo natin so that they will have a more meaningful participation in our community activities. Hindi ba sa isang taon, ilan lang ang Sunday, ang araw ng linggo, ilan lang? 52. So sa 52 Sundays in a year, paano ba natin ito how do you call that? How can we make these Sundays more useful for us? Sabi naman nila daw, sa 6 na araw sa isang linggo, trabaho sila ng trabaho, sana yung 7th Sunday, iba naman daw gagawin nila. Diba? So, but for you have made this decision, kayo dito ngayon sa community center, na for the 7th day in a week, itong gagawin nyo. And I really admire you for this and congratulate all of you for making this decision to be involved in the community cultural activities. Palakpakan natin yung mga sarili natin and we should honor our leaders. Okay? So, siguro yung mga messages ko nalaman nyo na noon, no? Palagi nyo lang paulit. I have been here in this center, this place, almost every month. Mga message natin tungkol sa passport, tungkol sa OAB, tungkol sa iba't iba pa mga services natin sa consulate. And nakita nyo rin sa Facebook. Marami rin ng mga friends ko sa Facebook. Saka yung tungkol sa OAB na sa Facebook din yan. Itingnan nyo na lang. No? Kasi mahaba pa itong programa ng CIA. And I'm sure that you will have a very enjoyable evening. Ibig sabihin hanggang gabi kayo dito, no? So, I'm sure that you will have a very enjoyable program ready for you hanggang mamayang gabi. Again, congratulations to all of you and sa mga, especially sa mga surprise performers kanina, congratulations rin. And I wish all of you success in your numbers mamaya. So maraming salamat. Thank you very much.